So ayan mga guys, at nakapasyal din tayo dito sa Plaza ng bayan ng Bugallon. So ito yung mismong loob ng plaza mga guys, no? Dito sa bayan ng Bugallon. Ayan. Tapos dun sa kabila, meron din park. So ayan mga guys, at maganda nang mamasyal dito sa bayan ng Bugallon. Ayan. So ayan mga guys. Kayo, kailan kayo mamasyal dito sa bayan ng Bugallon? Maganda na pumasyal dito mga guys. Pasyal na kayo. So yun lang mga guys. Maraming salamat.